Hello everyone, I'm Michelle V. Bartolome and welcome to my YouTube channel. So for today's vlog, ang gagawin ko po ay magpapakilala sa inyo. And I just wanna thank po yung aking 44 subscribers. Sana po dumami po kayo na sumusuporta sa ating channel. Okay, so yun nga po, ang ating first vlog ay Getting to Know Me vlog. So, magpapakilala lang po ako sa inyo, magkukwento, and then, yun. At saka may hinanda rin si Google na mga questions na aking sasagutan para mas makilala nyo pa po ako. Okay, so let's start. So, I am Miss Shella V. Bartolome and I am 25 years old from Bukig, Aparri, Cagayan. And I am a junior high school teacher. So, balikan natin yung aking buhay noon bago ako naging isang guro. So, lumaki po ako sa hindi gaanong marangyang pamilya at ang aking nanay po ay nagtitinda po dito sa may harap lang ng aming paaralan. Then, doon niya po kami binuhay at sa kanyang pagsusumikap, yun, naitaguyod niya po kami dahil at the age of 12 pa lang po ay pumanaw na ang aming tatay. Kaya mag-isa lang po ang aming nanay na nagtaguyod sa aming pag-aaral ng aking kapatid. So, dalawa po kaming magkapatid at pareho na po kaming teacher ngayon. Yay! So, yun. Then, pinag-aral niya kami. Of course, nagtapos po ako ng elementary dito sa Aparri West Central School. And then, nag-high school po dito sa aking pinagtuturuan ngayon, dito sa Bukig National Agricultural and Technical School. And then, pagkatapos nun, syempre dahil sa kanyang pagsusumikap, dapat tapusin kami sa aming pagsusumikap din na mag-aral ng mabuti, nakapag-college po ako sa International School of Asia and the Pacific. At nakapasok po ako doon na may scholarship dahil graduate po ako dito sa amin, dito sa BNATS bilang salutatorian, ay granted po ako ng full na tuition fee na scholarship. Okay, so ang binabayaran na lang po namin noon ay ang aking miscellaneous fee. At dahil dyan, dahil sa aking pagpupursigi na makapagtapos, ay yun nga, nakamit ko ang aking gusto sa buhay na maging isang guro. So, March 2016, nakapag-graduate na po ako ng college. And then, nag-take po ako ng LET, Licensure Examination for Teachers, noong October 2016 din po. And then, na-release yung result niya ng November 2016. At that time po, luckily, praise the Lord, ay pumasa naman po ako. And yun, nag-start na ang aking journey as a teacher, licensed teacher na po. Okay, so ang first po na kumuha sa akin noon ay ang
Mother Teresa Review Learning Center kasi nag-review po ako doon. Then, nung nakapasa na po ako ng LET, kinuha na po nila ako bilang lecturer nila. Nagpapa-review po ako sa mga gustong mag-take ng LET. At the same time, nag-enroll din po ako sa CSU Carig. Nag-earning units po ako ng MAPE. Po. Dahil yun po ang kinakailangan ng mga schools na major para po makapag-public na po. Public school po. Yun po ang kailangan nila. So, nag-earning units po ako ng MAPE. And then, year 2017, 2018, ay nakuha po ako sa isang private school sa Alakapan Institute po, malapit lang sa amin. Then, dun po ako nagturo ulit for 1 school year. And after that, sinabay ko po noon ang pakikiranking ko sa public school nung nagtuturo po ako sa AI. And then, luckily, nakuha na po ako dito sa aking alma mater, dito sa BNATS po, Bukid National Agricultural Technical School. And I am now a permanent public teacher po. Teacher 1 po dito sa aming school. Sobrang happy ko po kasi home base na po siya. Talagang gustong-gusto ko po dito ako ma-permanent kasi nga malapit lang po sa amin. So, yun po. Yun yung aking mga pinagdaanan bago ako naging isang permanent na teacher. So, dumako naman tayo sa kung anong mga gusto ko. Okay, so papuntang slambok na ata ito. So, what are my favorites? Of course, favorite color blue. As you can see sa background natin, color blue. Okay, ano pa? Favorite food? Adobong manok. Kahit allergy ako sa manok, favorite ko yun. Ano pa? Yung mga shells, may shells. Sa amin kasi ang tawag namin sa Ilocano is bennek. So, masarap din yun. Yun ang favorite ko din. At saka unok. Okay, so yun yung mga favorites ko na pagkain. Ano pa? Favorite place? Sa ngayon, ang pinakamalayo ko pa napupuntahan is Taal, sa may Tagaytay. So, yun pa lang ang feeling ko, may tuturing ko na favorite place. Aside from our home, syempre, yun ang pinaka-favorite ko kasi doon kayo magsasama bilang isang pamilya. So, yun ang aking favorite place. Favorite hobby. Yung favorite kong ginagawa. Ano ba? Ang favorite kong ginagawa. So, my favorite hobby, of course, sumayaw. And then, playing volleyball. Lalong-lalo na nung kabataan ko pa. Okay, yun ang gustong-gusto kong ginagawa. Pero ngayon, siguro ang gusto-gusto na namin ginagawa, mag-sort ng modules. So, yun na yung bago namin kinahihilang mga kaguruan. Mag-sort ng modules, mag-sort ng answer sheets. Okay, so yun na yung ina-enjoy na lang namin. Kasi gustong-gusto na rin namin sana magkaroon na ng face-to-face learning. Okay? So, next naman, bakit ko naisipang mag-vlog? Okay? So, naisipan ko mag-vlog dahil sa sitwasyon natin ngayon na merong pandemic. So, hirap na hirap kaming mga guro na magbigay ng hustong knowledge sa ating mga students, lalong-lalo na sa pagsagot sa kanilang mga modules. So, kaya ako naisipang mag-vlog dahil mostly ang i-upload po nating videos sa ating channel ay ang aking mga video lessons. Kung saan, ito po yung mga lectures na i-share ko sa aking mga estudyante para po mapanood nila at para magkaroon pa rin sila ng idea kahit hindi kami nag-face-to-face learning. Kasi mahirap po talagang sumagot ng mga modules na walang guide ang mga guro natin. Kaya naisipan ko pong at the same time gusto ko na rin pong i-share yung life ng guro, lalong-lalo na po ngayong pandemic. Ano yung mga struggles namin, ano yung mga hirap na pinagdadaanan namin, nakabundok-bundok na modules ang chine-check namin para lang malaman din ng mga iba kung ano yung mga ginagawa naming mga guro sa panahon ngayong merong
pandemic. So yun po yung mga rason kung bakit naisipan ko pong mag-vlog. So, yun yung mga basic info na mai-share ko sa inyo about myself. Now, sasagutan naman natin yung mga tanong ni Google. Okay, so mag-start tayo. Wait lang. So, first question from Google. What is the craziest thing you have done as a kid? Craziest thing. Ito. 5 or 6 years old, alam ko na ang lasa ng Ginebra. O hindi ako umiinom ng alak. Pero, ganito kasi yan. Nung 5 or 6 years old ako that time, na naglalaro kami ng ate with my pinsan sa labas ng bahay namin ng tinatawag namin na Jolens, yung mga marble. So, naglalaro kami that time at yung tatay ko kasi mahilig siyang uminom ng gin. Ngayon, syempre, pagod na ako. So, pumasok ako sa bahay then para uminom ng tubig. Ngayon, ang tatay ko naman umiinom ng gin, nilagay niya sa glass. Kasi yung clear na glass, so di ba ang kulay ng gin is parang tubig lang din. So, nilagay niya doon, tapos tinabi niya doon sa pinagkukuhanan namin ng tubig. So, ang akala ko naman that time, kasi puno naman yung baso. So, akala ko that time, ay tubig yun. So, ang ginawa ko, ininom ko siya. So, ang ending, lola nyo, tulog. Siyempre, mahapdi pala siya sa loob pag ininom mo. So, yun yung craziest thing na nagawa ko ng bata. 5 or 6 years old ako, alam ko na ang lasa ng Ginebra. So, next. What memory instantly makes you happy? Or makes you smile pala? Siyempre, happy memories naman yun. So, madami tayong mga memories. Since childhood hanggang ngayon, punong-puno yun ang baon natin ngayon. Yun yung nagpapasaya sa atin. So, happy memories. Then next, what is your dream job? Honestly, gusto kong maging flight attendant. Nung bata pa lang ako, laging sinasabi, ay, magiging flight attendant ako. Pero dahil sa kulang nga tayo sa financial, so hindi po natuloy. So, naging teacher. Okay, yun ang gusto naman ng mama ko. At yun na rin ang naging gusto ng puso ko. Yun ang makapag-share ng aking talent at knowledge na binigay din sa akin ni Lord. Mai-share din natin sa mga younger generation. So, teacher. Next, what's your favorite thing about yourself? So, my favorite thing about myself is that I am a fighter and I am a determined person. So, kung may mga gusto akong bagay, gustong bilhin, gustong makamit, lahat ng yun ay pinaghihirapan ko para makuha ko po siya. And then, role model in life. Number 5 na tayo, 8 questions to. So, number 5, who is your role model in life? Of course, my role model in life, walang iba kundi si Mama. Shout out sa'yo, Mama. Mama Ellie. So, siya ang role model ko. So, siya ang role model ko kasi si Mama is fighter din yan. Hindi siya sumusuko anumang hirap ng buhay. Lalo na nung mag-isa na lang siya na bumubuhay sa amin, na nagpapaaral sa amin. Hindi siya sumuko. Talagang ginawa niya lahat para lang mapagtapos niya kami, para naman maiahon namin yung aming buhay mula sa hirap at medyo umangat-angat din ng konti. Okay, so siya yung role model ko. Love you, Ma. And next, what is your greatest accomplishment so far? So far, my greatest accomplishment is ito, yung naging teacher ako, na nakakapag-share ako ng talent ko, nakakapag-share ako ng mga knowledge ko sa mga bata. So, I think that is the greatest accomplishment so far na nagawa ko for my 25 years of existence. Okay, then next, would you consider yourself as an introvert or an extrovert?
Diyos ko Lord, extrovert ako sa mga nakakakilala sa akin. Eh, madadak po akong tao, tsaka machika. Kaya extrovert, parang hindi pa ako mabubuhay kung mag-isa lang ako. So, masayahin talaga ako. Jolly. Jolly person. Okay? Then, last question. If a genie granted you 3 wishes right now, what would you wish for? 3 wishes. Sa ngayon, honesty po, my first wish, mawala na tong pandemic. Honest to goodness. Mawala na tong pandemic. Number 2, bumalik na sa lahat. Yung, as in, bumalik na sa normal lahat, yung kagaya ng dati, lalo na sa field ng education, magkaroon na ng face-to-face. And then, for number 3, of course, happy life. So, yun yung 3 wishes ko. First, mawala na ang pandemic. Second, bumalik na sa normal ang lahat. And number 3, a happy life. So, dito na po nagtatapos ang ating first ever vlog. I hope ay mas nakilala niyo pa po ako. And continue supporting po my channel. Please subscribe. And sana po panoorin niyo pa po yung mga susunod na vlogs ko. So, God bless everyone.